Hey, Alicia Carrillo here and welcome back to my channel! For today's video ay magna-night out kami with my friends. So, ayan, naka-ready yung outfit ko. Ayan, pupunta kami sa Huckleberry. Charot! Hindi pwede! Pero, talagang magna-night out kami with friends virtually. Today, nag-decide kami ng friends ko na magkakaroon kami ng online inuman. So, ngayon ay magre-ready tayo ng drink natin para sa ating online inuman. And tuturuan ko kayo ng isang napakasarap na drink na pwede nyong gawin sa bahay nyo, no? As in, sobrang dali niya lang. So, tara, baba tayo sa kitchen. For this drink, you will need a glass with ice, Sprite, and of course, our soju. So, first is pour 2 shots of soju. 1, 2, and 2 shots of Sprite. 1, 2. And then, give it a stir. And that is it. That's 2 easy steps on how to enjoy a soju drink at home. Hi, friends! Tagda ka! Hello! Boga! Hi guys! So, nag-start na kaming mag-zoom. And then, ito na, ready na yung drinks and snacks ko, diba? So, ready na. And yun daw, mag-games daw kami, sabi nila. So, Sarah, yan sila guys, ang ingay. So, pagpasensyahan nyo na kung ang vlog na to ay very wild and very, very loud. May bata dito, inuman tayo. Wait! So, impromptu, mag-who's most likely daw kami. So, maghahanap man ako ng whiteboard and whiteboard marker. I think, dito lang siya, pakalat-kalat sa bahay. So, I'm gonna need a whiteboard marker. Yan! Whiteboard marker! Let's go! With my friends! Oh, yeah! Kwenta akong eraser! My eraser! Wako eraser! Halo naman din yung sulat. Yan. Okay, show your drinks, guys! Uy, baygon na lang kay Gio! Sabi na lang, gusto mo siya mo-appeal. Uy, grabe kay Joyce, pang papa! Bakit ganun drink mo? 1, 2, 3, smile! When you have class holiday is not joining ba ya ka? Away na sila, guys. May time ba to play with my friends? Okay, ready na ang questions. Who's most likely na una mamatay sa zombie apocalypse? First daw kay who's most likely to die in a zombie apocalypse? Uy, baliktad ako pero si Shine eh. Who's most likely to go a week without a shower? Klaro na. 1, 2, 3, go! Uy, wait! Die! Time! Who's most likely to go outside for a week without a shower? Is it Bei? Who is most likely to have a gay or lesbian experience? Sige. 1, 2, 3, go! Joy! Uy! Isa! Uy! Ano ako? Sila nag-vote. No! Majority si Kim. Kim, go! Si Kim kay Muragway Uyab. Ako sa ano ako kay di man Uy, nag-ingon man ka na sa una na willing ka kay para Oo. lingaw. Onya, murag gakuan ka na, may pasis. Bagikat. Naka-imagine ka na. ano name? Ha? Oh. Ano? Recorded na name? sa inyo, no? Who's most likely to get married first? Okay. Isa! Wait. Wala pa ba? 1, 2, 3, go! Dea! Isulat mo lang ang akong name pero dili na lang. Okay, si Isha. Ano ako? Bakit ako? Na lang, murag ano ka, nakay, murag na ay goal or kanang target good na murag timeline sa life or nakaset sa inan. Sige kami.
Who's most likely to kill someone accidentally? Yeah, go. Wait. Kuha ko na kung answer, pwede. Sige, basta ka. One, two, three, go! Si Shine o si Chan. Ay, si Shine o si, Shine o si Chelsea. Shy ako Sorry, yun nila. Ako si Deya. Ako si Dea kay. Si Shine na lang ako. Huwag po lagyan niyo, pangit kayo ako kung mag-scratch. Uy, grabe, dili. Nagbago Ako na kanang- yung karon. Kanang ready ka din. Away. Sa kasuko niya. Sa kasuko niya, pinaka makapatay si Dea o tao. Who's most likely to be the most embarrassing when drunk? Okay. 1, 2, 3, go! three, go! Chelsea, good! Duha ako answer. Chelsea or Dea. Wala kayo opinion. Tayo sa why not? Kapalan din siya. Siya na nag-inom siya sa race. Si Deya, oy, kay maghigda. So, di ay. Si Isha, tansa paminawa ko ninyo, si Isha jud kay dili jud ako na makalimtan na nagligid-ligid na sa diri sa balay. Dito sa likod na kauban. Ay, pero nag-character Kauban na mo development ato kay si naman. Tut og si kauban na mo si back to Kim. Who's most likely to become a world traveler? Isha! Kanina si Gio karon. Hulo nag-ulan. Nganong si Koan, ngano ako? Kay Tagiya. Wala lang, kay murag si Ito, di ba? Budget trip ba yung ako niya? Oh, budget Yung family food. Okay. Oo pala. Nasa mag-travel yung family. Ay, oo, bitaw no. Kalimot kasi nga negosyo eh. Limot ako, nandoy may value trip. Ako kay si Chance, kay Dato man siya. Ako kita Limit lang tanan. ako. Okay, tatanan. May Dato matatanan. Char! Who's most likely to become a porn star? Joy! Joy! One, susunod sa One, two, three. Tumutala pa ka? Only fun. Ikaw ra na yung isulat lagi para na siya maingon. Self. As in, kada good. Dili Willing minded ka. Si Joyce. As in, ano ninyo na ta? Sige, ano ninyo na ta? Ako ay, Pila ko ka nang makinis mo, wala kay Ken. Oo, ganahan man good ka. Kanang gusto ka maka-experience ba? Ganahan mo ang good. Ako kay curious jud Sa age, Ako kay curious ka, so dako kayong chance mabuhat nimo. Oh, ana. Kung a porn star ko, just ikaw na pinakadato. Who's most likely to get arrested? Who's most likely to Go. get arrested? Go. O sa daw to? Dea. si Gail, pero wala kang si Gail. Dili si Dea na lang. Arrested. Si Gail Si po. Dea ako. Aminado, Yeah. aminado na si Isha. Sulat na Si siya Gail. ako Isha ko Ay, isa, murag ano lang si isa, murag wise, Si magod Dea, sa di ay siya si lang ko Dea. Ako makalusok si Isha. Oo. Gani si Isha kay Muragma. Pero Naman naging sila rin na, na- naman siyang daghan na trouble. Kriminal tagdagoy din. Ay, kanina lang. Ay, lain man yun. Who's Sige na, most uy. likely to fall in love with their best friend's boyfriend? Who's most likely daw to fall in love with their best friend's boyfriend? Pinoy. Huwag ka nang murag magka-bet silang best friend's boyfriend. Dado kay bagong vlog man. Sige. Sige. One. 1, 2, 3, go! Wala siya diri, pero si Gail akong answer. Hoy, nga! Ay, si Gail ako number one. Si Gail ako number one, pero si Sige. Gail ako pero wala man so, si Isha na lang. Nag-answer ko Isha kay murag ma-close mo siya sa tanan, na murag Isha, sino ko maka, ano niya tanan? Friends of Tanan. Vibe niya tanan. Ingat-ingat kayo, guys. Sige, si Dea na last. Wait. Ay, last na ne or last pa jud? Kamo. Last na lang ni. Sige, Another game. Tapos mag-next game. Who's most likely to get cheated on? Oh. Get cheat. Pwede tuloy sulat. Hello. Again, Hello, uy, karon. wala lagi ko yung masulat. Unsay pasabot sa cheated on ka nang ang uyab nila ang mag-cheat eh, Rana? Tama ba? Ah. Cheated Oh. on. Subtitle please. Si Sige. Shan, pero iba, ano yung mukha ni Shan? Parang malungkot si Shan. Shan. Shine, bakit siya? Parang wala Kasi- yung buhay. Marami akong gusto isali. Parang hindi ko Humana mo. Sige, 1, 2. 1, 2, 3, go.
Chance. Si Chance. Ay, wait! I-change na ko ako answer, ha? Chance. Grabe naman kayo. Change na ko. Touch move na din. Ay, bitaw. Kamu po si Joyce po. Si Chance. Pwede, pwede. Joyce and Ang Chan. taste ni Joyce. Pwede po ako. Ako po, under running. Si Chance kay Bukan. Grabe. Anak Si ko. Joyce kay Thanks. Murag. Ang taste ni Joyce yung mga kuwan. Mga bad boy. Masamang nilalang. Magic. Yung mga Literal na sasaktan bad ka. boy. Ang kay Joyce kay literal dyan nga bad boy. Yung boys, hindi mo. Bullshit natin yung boys. Mga taga-Ateneo. Si Ulas Boys rin. Hindi ako, si Chance kaya murag mag-love. Si Chance kaya murag give it all. Si Chance. Ah, Okay, si si Chance, Chance. ano. Just full ang chance for answer day. kay Kuan. Easy. Kanang dili kay siya. Cool lang, mang. Oh, kanang cool si Cool lang siya sa ano ba. Tapos mo Oh. na. Wala na siya. Dili na siya aware. Hindi, ulay boundaries. Oh. Tama na, ulit. More. Pag-emotional na tayo. Emotional na. Next game. Sige, next game. Yes, kapag ano, sa ba itong game na background. Ay, So, di ganun mo ko ko cover. Guess the